Ayan po, kain po tayo. Sarap. Ano kaya? When I'm gone. Ay, hindi kita yung pagkain natin, guys. How, di Carabao. Cover muna natin siya ng slight. Buboy lang natin yan, guys. Ibuboil lang. Si broccoli, ibuboil. Ibuboil si broccoli. Wait lang tayo. Wait for a while. For a while. Nothing water. I need to get water. It's just
Let's go. Let's go and eat. Hello pose. I'm back. Napakain na tayo. Ulit tayo mga kamay. Kamay na po. Kamayan mo pa. Bukas, ulam ko itlog. May itlog po ako doon kasama sa adobo kanina. Tipid-tipid lang. Isang itlog, isang cut ng manok, tapos mga 3 pirasong cut ng patatas. Tipid lang talaga. Oo, tipid-tipid po tayo. Pwede na yan mga 2 to 3 meals tomorrow. Pag sobrang gutom, 3 meals. Para makatipid, matulog na lang. More tulog. More tipid. Ito, baka may tira pa sa bukas. Pwede kong ipang lunch. Ito po, dahon. Parang ano siya. Para siyang madulas na gulay. Kalimutan ko. Kain po. Tapi po, magtatrabaho pa tayo eh. Parang gusto ko na yung adobo ko. Walang kutsara. Tinidor na lang. Ito po yung adobo natin. Yung itlog. Ito po yung itlog. Laking cut. So, sa paksiw na tuna.
may ginger. Patatas pa more. Patatas ni Sarah. Ano to? Bukas na rin yung nakain natin. Pag morning, pag gabi na, konti na lang. Salamat po sa nanonood. Ano pa pa yung walang gulay? Bakit man ba kayo? Nagkahanap ng brown rice eh. Hindi pwede. Control. Nagkahanap ng white rice. Control. Control tayo sa white rice. Okay? Control. Yes, may tira pa tayo. Tuon na. Takpan natin. Sinulat natin. Sa Wednesday, pwede akong para sa Wednesday or sa Wednesday, pwede akong magluto ng itlog na may kamatis. Itong piraso na lang dyan eh. So, iyan Monday, Tuesday, or Tuesday, Wednesday. Take a look. Tapos, pwede yan sa Sunday. Nakakabot pa yung Sunday. Nakakabot pa yung Sunday. Grabe. Frozen natin. Thursday. Ano kaya? Thursday. Dilis. Magdidilis ako. Dilis lang. Okay na yan. Tapos, Friday. Pwede akong bumili ng ano ko? Lumpiang Shanghai ulit. Ay, lumpiang gulay ulit. Kasi paborito ko siya sa Angels.
Tapos, sa Saturday, ano kami bilhin ko? Ako bumili ng kwek-kwek. Ano ko ng kwek-kwek? Ano kaya? Dapat ma-protein. Tokwa! Sa Saturday, tokwa. Tokwa. Dapat di ko makalimutan. Tapos bukas, ginanahan akong bumili at dahil may extra money, kasama na dyan ang walking, kasama na pagkuha ng tubig sa Alsif, bibili ako nung 15 dirhams may rice na white rice. Hala, mag-white rice tayo kung available. Tapos may dalawang ulam na sana mayroong gulay sila kasi nagustuhan ko yung gulay nila na laing gulay dun sa may greenhouse. Filipino Filipino supermarket. Baka pala ubos tong gulay na to. Yung dahon na to. Isa siya sa mga gulay na pinakaayaw ko ng lasa. I just realized. Or pwede siya sa naalala ko na. Para siyang saluyot. Piling ko saluyot to. Saluyot nga ito. Kauri na yung madulas din na sa Pilipinas ang kulay ay nagpo-purple or violet tas green. Tapos ang mga bunga niyang bilog-bilog. Madulas din. Tapos nagmamansya. Alimutan ko pangalan. Pinakain pala daw no? Maraming ganun si mama dati. Tapos ayaw niya, hindi niya niluluto. Gulay pa siya. I realized yung mga ganun palang bagay. Ay! Sana may kumain ito bukas. Kainin nila yan. Tinggalan. Thank you, Lord. Buti na itong kape. Ikat ko muna itong broccoli. Wait lang guys, magkat yung broccoli. Broccoli for your healthy body. Broccoli for your healthy body. Broccoli for healthy body. Broccoli for healthy body. Ano ba yan? Sorry, excuse me. Ready na po ako ng kaserola para sa broccoli. Ang basurahan po nasa likod ko lamang. Ayan. Kakainin po natin itong stock. Pero mas maganda kung merong dahon na kasama. Ayan o. Yung parang ito. Ano ba ang tawag ko? Nodules. Broccoli leaves. Hindi naman siya leaves.
Leaves ba siya? Parang leaves na kumpul-kumpul. Ayan. Ninangkat natin. Subukuin natin yan. La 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 goes on. Ayan. Para makakain pa natin itong stock. Sayang ng stock. Ayan. Tingin pa natin. Ayan. Dito lang po tayo nakakain ng maraming broccoli. Pag sa Pinas po, hindi po. Birang-bira lang po talaga. Birang-bira lang makakain ng broccoli sa Pinas. Siyempre, meron din naman dong ibang gulay na alternative natin. Tulad ng malunggay. Na dito, ini-import pa. Pero dito meron na din mga tanim na malunggay. Makikihingi tayo sa Wednesday. Or bukas. Bukas po. So cool. Pero ang dami na, no? Para sa akin, solo lang ako eh. Pero kung ano mga bata, kasama ko mga bata. Ano, sakto lang to. Isang kumpul lang pala ganyan broccoli. Okay na, no? Okay na sa amin. Para siya puno, no? Yung cauliflower, kailan naman? After 2 days. Kasi itong broccoli nito, mga 2 days to sa akin. Tipid tayo, syempre. Tipid pero healthy pa rin ang kinakain. Mga lips na. Sayang. Dami na nito. Wala tayong paglalagyan. Ay, meron pala doon. Okay. O, diba ang dami na? Grabe, isang kumpul lang siyang ganun. Madami na siya. Yay! Saya. Kano ba to? Ay, wala. Wala dito yung price. Basta hindi siya, hindi siya 7 dirhams. Less than 5 dirhams lang to. Nakasale. Buksan natin yung fire. Ayaw niya. O, di pa tayo. Diyan lang yan. Diyan lang yan. Sa laki mong okra. Nasa ang okra. Ang okra ni Manay. Manay Jolay. Fire.
na lang pala. Pagkumula na lang. Okay. Sabi na talaga siya. Hindi ko na siya tapos na lalagyan. Yung iba lalagay ko doon sa tuna, yung tira ko kanina. Ayan. Tapos, dito. Tadaan! Dito sa lalagyan natin. Napaka-sealed nito pag dito nilagay. Konting asin. Konting asin. Thank you, Lord. Konting asin. Salamat po sa mga nanonood dyan. Ngayon ko na-realize na ang pagkain ko ay halos less than 30 minutes to eat a meal. Pero yung pag-prepare mo ng meal, mas matagal. 1 hour or more, no? Pag nag-prepare ka ng meal. Okay na to. Sabihin natin super init. To be happy in Jesus, but to trust and obey. Na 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 na. Let it climb the sky. Tira. Trust and obey. Be happy in Jesus. Let me trust and obey. Para po sa mga nanonood dyan, tayo po ay tapos na po mag-dinner. Nagluluto po tayo ng broccoli. Kasi niluluto ko po ang broccoli. Kahit lang po, laga lang po. Aray, nataksikan na ng init na tubig. Ang sakit. Pero mas masakit yung pinagpalat ka na. Joke lang. Ikaw ay palaging pipiliin. Kumakanta-kanta lang tayo. Yun. Kahit isara ka nito, ano yan, naluluto na yan. Diba? Ayan. Nagsaslide yarn. Nagsaslide. Ayan. Ihahain ko yun. Ihahain or iaahon. Hirap magtagalog, no? Iaahon ko siya, tapos ipapalit ko to mga kinat ko bago.
Yun. Diba? Ang ganda ng broccoli. Parang puno na. Sa Pinas, hindi kami masyadong makabili nito kasi mahal nga sa Pinas. Dito, affordable. Mas affordable siya. Afford naman sa Pinas, kaso yun nga, medyo affordable na mahal. Ganyan. Let me trust in something. Ano pala akong palaya. Palaya. Bigyan ko na ng isang itlog ng palaya. Lutuin ko na kaya. Para isahan na lang. Bukas maglalaba ako eh. Palagi. La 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 la. Please subscribe po YouTubers Middle East and Ryan Doctor TV. Salamat po sa inyong panonood. Iyo ako palagi. Iaahon na po natin siya. Yan, yung mga maliliit muna. Lahat naman sila maliliit. Pero merong mas maliliit. Tapos yung mas konti ang stock. Mas makakapal ang mga dahon, iwan mo na sila para mas maluto. Nais kong malaman. Miss ko na kumain sa restaurant with my family, my husband and babies. Throwback na lang muna tayo. Salamat po sa mga nanonood, dumadaan-daan dyan. Kahit kayo po ay busy. Thank you. Pwede po kayo mag-comment. Meron din po tayong ibang mga contents na mas informative at educational. Yun po talaga yung ating pinaka-goal. Pero sa ngayon, kailangan po muna nating ma-monetize. Kasi syempre, motivation yung kumikita ka na ng pera. Diba? Pero sa channel na to, since hindi pa tayo kumikita, ang pinopromote po natin ay yung Youthful Grace Middle East, tsaka po si Ryan Doctor TV. Ha? So, I may be doing screencast po, of course, soon, ng mga channels po na yun. Yes! Para po mas masaya, i-review po natin yung mga, mga happy moments po ng ating family with our loved ones. Kasi po, marami po tayong mga experiences sa buhay na nakaka-capture din po natin ng camera, like pictures and videos. So, since ayoko po naman na
dinidelete ko lang sila. Ina-upload ko po sila sa YouTube. May manood o wala, para sa akin, safekeeping ko yon na meron akong babalikan or may mapapanood yung ibang mga loved ones namin na curious about us habang tinatry po namin monetize din po yung YouTube. Yan po. Kasi sa totoo lang, hindi po kami talaga sakim na tao or hindi kami greedy. Karamihan po ng mga loved ones namin ay talaga po mga generous. Kaya isa po yun sa, kumbaga, paraan ni Lord para i-bless pa po kami kasi marunong po kaming magbalik sa kapwa namin, lalo na po yung mga nangangailangan. So, hindi natin madalas binobroadcast yung mga binibigay natin sa iba, lalo na sa mga kadugo natin na humingi ng tulong or kahit yung mga kaibigan natin humingi ng tulong. Kasi, syempre, ayaw din natin maabuso tayo ng iba. So, pipiliin natin kung sino lang din yung tutulungan natin. Tapos, pag yung ibang tao naman ay may extra sila, mas nakakaangat sila, nakakaluwag-luwag, sila din po ay nag-aabot sa amin minsan. Lalo na pag kami din po ay alam nilang nagigipit. Minsan di po namin yung sinasabi talaga na gipit kami. Darating at darating na lang po yung blessing ni Lord kung kailan po may kilusin siya, kikilusin niya yung puso ng tao, ng kaibigan namin para tulungan po kami. Ang sukli po natin dyan, actually hindi sukli, kung ano po yung nag-give natin, na-take natin, yung give natin ay yung kabutihan sa kapwa po. So, yun po. Simpleng mga paalala sa atin na tayo sa mundo ay hindi tayo nag-iisa. Kailangan natin makipag-connecta sa iba. Pero in a way na tinutulungan natin sila. Kasi in return, alam natin na si God, naniniwala po kasi talaga kami kay God, ay may awa siya at nakikita niya patas siya sa lahat. Sa magmayaman ka man, magmahirap, o normal lang, simpleng pamumuhay, may balik talaga po yan. Kaya maging lang po tayo, kumbaga responsable sa mga binibigay niya sa atin, lalo na sa oras po na meron tayo. Hindi naman tayo perfect, pero alam niyo, gusto natin pa rin ay mas maging maayos yung buhay natin, maka-experience tayo ng improvements, gamit po ang ating kakayahan. At napakamahalaga po, napaka-importante po yung nakikinig po tayo sa mga tao mas may alam sa atin. Makapangaral ba nila? Kasi matututo po tayo doon. Lalo na pag in-apply natin, nagkakamali tayo, tapos sa pagkakamali natin, hindi na natin uulitin. Yun po yung sinasabi daw na wisdom. Ba? Pag nakinig ka sa isang taong wise at in-apply mo yung mga sinasabi niya, mas mas aayos yung buhay mo. Yun. Yung kumbaga, may wisdom sa kada experience sa buhay. Halimbawa, sa pag-aaral, may wisdom na makukuha ka syempre dun sa mga taong nakakakuha ng matataas na grades, mga nakakapasa, nakakatapos ng mga pag-aaral nila. Yun, pag in-apply mo yung wisdom na sinishare nila through the form of sharing or mga mga information na galing sa kanila kung paano tayo mas mag-improve. Lalo na may mga tao naman po hindi talaga po selfish pagdating sa pag-share ng kanilang mga nalalaman. Yan po. Matututo tayo, 'di ba? Yun. Yung mga wisdom galing sa mga negosyante. Yung mga negosyante na nag-share online ng kanilang mga technique kung paano umasenso. Pag in-apply din natin yun, matututo tayo. Hindi madali naman syempre, hindi automatic kuha mo agad yung resulta ng ng pinag-aralan mo. Consistent ka, consistent tayo.
Ayan, paunti-unti, makikita mo yung progress mo ba? Yung pag-asenso mo. Ayan. Kaya, stay healthy. Isa sa mga matatagumpay na, isa sa mga practice o mga ginagawa ng mga matatagumpay na tao ay yung kumakain sila ng mga masusustansyang pagkain. Tsaka kung kilala mo yung pamilya mo, yung history ninyo, syempre, yung sa kalusugan nyo, kung ano yung mga sakit na meron kayo, alam mo na yung mga iiwasan. Syempre kasi nakikinig ka din naman sa mga nakatatanda sa inyo. Ito, iwasan mo kumain ito, or at least minsan ka lang kumain ito. Yan, masarap kumain, lalo na pag mga umami ba, mga meaty. Pero hindi parati. Yung iba, kaya ng katawan nila na kumain ng mga talagang matataba. Pero, nababurn nila yon, parang nawawala nila sa system nila yung mga toxic. So, isa din yun na paraan para mawala yung toxic sa katawan natin ay yung pag-ehersisyo. Yan. Sakto na siya dito. Kasya siya dito. Okay? Ito. Pwede natin itong lagyan ng iyo ako para isa. Kasi mas marami itong ma-occupy. Maraming pwedeng paglagyan ito. Rice, ano pa ba? Nagluto ako ng rice. Dito kasi na yung kasi dito yung palaya.
Guys, sabi ko pala, meron pala tayong biniling ano. Tawag dyan. Pipino. Tsaka, ano pa yun? Pipino. Carrots. Tsaka, upo. Ano ko kaya yung nasa brownie? Gisa lang. Tapos, sardinas. Gigisa ko lang yun. Yun. Ano natin ito? Lagyan ng asin. Tikman na natin. Wait. Parang ang laki nito. Ito lang. Ano naman, lasa ng asin. Pero parang gusto ko itong budbun ng asin. Kunti lang. Ang sarap ng broccoli ah. Gusto ko siya. Gusto ko siya kaysa dun sa kinain kong dahon. Yung saluyot. Masyadong like yung saluyot. Salamat po sa nag-like. May bago tayong liker. Thank you so much. Tapos wash, tapos close. Hirap natin siya maya-maya. Natutunan ko kasi, kapag ang pagkain mainit pa, like bagong luto, hintayin mo muna siyang lumamig-lamig. Yung hindi siya ganun kainit, tapos lalagyan mo siya sa ref. I think din yun, under law of thermodynamics, para mas maiwasan yung food spoilage, agad-agad. Yun lamang po. Hanggang sa mga susunod na kabanata. Patungkol sa thermodynamics. Anyway, talaga po kasi yung topic na thermodynamics. Kaya parati ko ba siya sinasabi. Aside from gusto ko siyang i-discuss, hindi ko din talaga siya fully alam yung lahat ng details about it. But for me, it's a very interesting topic. Especially that I'm teaching science. I'm a teacher in science, but now I'm not teaching too much science. So, gagawin natin, i-live stream natin, pagtuturo natin science. Yes! Maganda yon. Pero ngayon, please help me win YouTube by gaining 4,000 watch hours. So far po, ang update natin, nasa 2,289 watch hours na po tayo. So, malapit na po tayo mag 2,300 watch hours. Kung hindi ako nagkakamali, maaabot na natin yung 3,000 watch hours na may opportunity na po tayong kumita. Pero ang pinaka-goal po natin talaga ni Julie Prado Shares ay maabot yung 4,000 watch hours. And then, i-apply na po natin yung monetization kay AdSense. Pero sa ngayon po, hindi pa talaga kaya. Halos kalahati pa lang ang nakukuha natin sa 4,000 watch hours. So, yun po. Sana maghimala. Maghimala na meron po tayong video na talagang mag-trending para po mas makagather po yun ng watch hours. Yun po yung hinihintay ko. Yan. Kasi by mere live streaming, hindi po siya ganun nakukuha. So, we need a breakthrough. YouTube, please help. Thank you very much. Have a nice evening. La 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 la. Maglinis po tayo ng gamit sa ref. Gamit, pagkain. Okay. Linis. Tayo. Okay. Tayo dito. Babalik pa rin sa huli. Yan. Palagi.
potatoes. I need a rubber band. Sino ba yung rubber band? Band. Meron ba ditong rubber band? Aha. Meron ako sa buhok. Meron ako sa buhok. Ito, may rubber band tayo sa buhok. Tapos may buhok mo. Ito na lang gamitin natin. Yeah. Thank you po sa pag-like. Hindi ko magsasalita talaga ako. Mas maraming nagla-like. Marami na yun. Oo, dalawa. Dalawa na hindi mo ganun pinilit, pero nag-like. Salamat po. Ganun lang. Daldalan talaga. Daldalan to the max ang pagla-live streaming. Pero ngayon, dahil po, hindi naman tayo sa tamad. Talaga lang mas nagfo-focus tayo dun sa gusto nating gawin. Ano nga po ang sinasabi ko? Save energy as much as you can and use your energy into those things na alam mo magkakaroon ka ng breakthrough. That's a secret in 54th minute. That's a secret. Ano to? Wala, hindi ko muna nakakain. Masarap to. Kaso, wala akong bread. Sarap! Yan na. Liquid seasoning. Para sa gulay. Gulay! Oo, yun no. Add flavor to your dishes. Tapos, ang naka-drawing dito nakalagay ay, tingnan mo, mga herbs. Tapos, mayroong cheese. Try natin to. Cucumber. May kamatis ako. Ano pa? Wala akong olives. Pero may cheese ako. Oh, diba? May onion. May onion ba ako? Meron natin. Oh, gagayahin natin to. Pwede natin itong gayahin. Kinaya. Ayan, napakasarap at healthy ginger. Ano pa? Ano pang andyan? Garlic. Gusto ko parati may garlic. Ayoko na wala ng garlic. Garlic yarn. Pagmamahal yarn. Ito naman lemon. Si lemon maganda dito sa sweet onion. By the way po, we're not promoting anything po. We're just cleaning. Rearranging stuffs. Food stuffs. Yan. Ito linisin natin. With tissue. Palagi. Sa huli.
rice, fruits, other fruits. Ano po yung kanina? Oh no, may pipino pa pala ako dito. Oh, isang siya wheat. Wow, andito yung okra, guys. Andito yung okra. Oh, thank you sa pag-like po. Ayan. Andito po yung okra. Andito yung okra, oh. Diba? Oh, nice. Yeah. Sige. Mag-organize tayo ulit. Ito, kasama natin magkakauri. Ito, kasama dito. Yes. Ayun, may laman pa tayo. Pwede pa to. Balag lang naman yung brown. Pero okay pa yan. Wash natin to. Dito lang po ako. Nag-wash ng lime. Lemon lime. And then, ng potatoes. Saan ko lalagay? Wait. Love you. Wait. Na. Si may itlog, gusto ko nandito sila sa isang lalagyan. Dapat makain ko na tong pipino bukas. Mix ko siya. May salt. Preserve ko ang salt eh. Ano kaya yung isang klaseng salt? Yung Himalayan salt. Thank you po sa pag-like. Salamat po sa pagbisita. Ito po, ang cute-cute, no? Bili lang po natin itong lalagyan ng sale. Gandang klase po siya. Ayan, masaya po tayo. Ay, nag-organize lang po. Nag-organize! Nag-organize mo dyan? Bago? Organize? Hindi po, mga lulutuin. Tulad nito. Ano, magluluto ka? Tapos natin. Eto. Ano yan? Oh, Ay, hindi yan sa akin. Sana sa akin, chor. Mga next month ulit po magpo-pork. Ano muna ako ngayon? Gulay and fish. Tipid yun. Pero healthy pa rin. Mag-alo ka ba ting pork? Ha? Mag-alo kang pork? Uy! Wow! So pala yan. Ang healthy. Oo. Paksiw na fish actually to, pero Oo, ate, nagaganyan kami sa Bicol. Hindi ko nga lang matansya yung luto ni mama. hindi ko lang, ano? Opo. Hindi masarap ka mag-ano. Ano? Hindi. Hindi nga ako ganun marunong gata. Oo. Gusto ko yung gata, pero di ko alam kung magugustuhan ng iba. Ang version ko. Pagano siya. Yeah, bumibili na lang ako. Para may sure mo. Oh, last time gumawa ako isda. Nakalimutan ko yung pangalan ng isda. Prinito ko muna siya. Tapos, ginataan ko na may ganyan, okra. Pero trip ko naman yung lasa. Kasi, nakatrabaho ko pero hindi nila like. Sila man lang kasi tumitikim. Lagi. Dapat makain ko na ito bukas. Tapos, hello, ganda. Masok ka ba? Yung egg, saan ko lalagay si egg? Dito na lang si egg. May Ito ka? space pa naman si egg. Makain ka ba? Napaksiw? Tapos, saan ko lalagay si egg? Ay, sorry te. Ka-live stream. Mag-hi ka na lang te sa mga nanonood. Sorry sa iyo.
Tapos, Asan na yung isa? wala pang reply si Derek Lawrence. Wala na, binawi ko na. Bravo siya. Ako na lang magsisend. Sabi ko, wag mo ito dahil Baka pumatol. yung kontrata niya, papabayaran niya. Hindi yun. Sabi ng ano yun? Gagastos. Sabi ng More, okay lang daw mag-resign. Joke lang. Mag-resign. Sabi na. Anytime. The More. Alam mo, mami? Ayan! Ha? Naka-organize lang po. Kara. Luto na yan? Hindi pa. Gusto ko lang naka-organize. Yeah. Tapos, pwede nga pala itong alis. Ay. Ito, ayun, nagkasya din. Ayan. Kaya lang dyan, may spice. And then, Pasensya niyo na. Namala kayo. saan natin ilalagay si itlog? Si itlog na dapat maluto na. Nagkita ng isang itlog para sa konting dito. Ang kalayang. Ulitin mo. Feeling ko nga po na stress mo. Nais kong malaman. Pumunta na yung dito. Okay? Ayan, binalat natin yung Ano yung dito? ginger. Si ginger, balutin natin. Sa konting Sabi natin sa tissue. Oh, this one. Dito. Ayan, ready na pala. Ready na save. Kailangan natin na pamunas. Oo, okay, totoo yun. Naniniwala ako sa stress na talagang hindi healthy sa katawan ng tao. Tapos tayo. Kasi yung best friend ko nandito mo, di ba na-stress lang siya, nagulat kami, nagkagaling na. Ako siya sasarabay sa itlog. Wala na tapos na. Oh Ba't no. expect ko sa Riga? Nung pandemic, na-stress siya. Nagkaroon ng internal. We're ready. And then, guys, tayo ng sarap. Ayun, ilalagay tayo doon. So, ngayon, ito ang ilalagay natin. Kasi kaya kapag binunutot. Ano ba nito mo? Kasi tapos, Kuha ko lang. So, ayan, organize. This one. yung ba ko ng mga ano? Okay na, Julie? Ha? Ano? Yes. Bakit? Bakit? Kasi ako'y tao, hindi ako halaman. Bakit ikaw lang kumain siya? Wala kayo doon. Hindi kami. Ayun kayo. Dilata lang Cookie ni ako. Julie. Ay, cookie ni... Sorry. Uy, naka-live ako. Cookie, guys, is beautiful. Sa muni. Ayos dyan, no? Ako, nilagay ko. Na. Hindi ka gising pa yun. Ulitin man. Tinapay lang yun, hindi nagkanan yan. Nice. Tawakan. Ay,
Ay, ito, nag-adobo ako. Baka gusto niyong tikman. Ano lang. be? Ate, hindi siya ka-proud-proud. Ano yan? Basta luto mo. Grabe siya. Ito. Ay, bahala if you want. Yun lang. Medyo, anong tawag dun sa Tagalog? Sabi, nirunot ko yung patatas, yung ibang patatas. Tapos, meron kasi yung stock ng saluyot. Yun yung medyo nagpalasang ayaw ko. Pero, healthy pa rin naman. Kahit pa paano. Ayaw talaga. Nakita na hindi kayo mangga mong dala. May talang na akong mangga. Kaya niya na isa. Oh. Sakit ang puso niya. Kain. Ano yan, monok? Hinimay-himay. Hindi, adobong version ni Julie. Pengin Monok. ako. Kain ito. Monok. Ay, sitaw lang. Sitaw, batang, patani. Tumari ito. Patula. Mabasa. Ano? Pampad. Grabe naman yun sa pampang. Ano lagay mo dito, be? Ano po? Saluyot? Ba't nilagay mo saluyot? Stock lang ng saluyot. Hindi ko kasi alam kung ano yung lasa nun. Tapos naglasa pala siyang grabe. Tama ako naman. Nalalasan niya. Try mo, te. Nalalasan mo yung stock ng saluyot. Anong stock? Yung stock ni stem. Yung tangkay. Eh, ang ginagawa sa saluyot, ang kinukuha ay yung dahon. Kinain ko yung dahon. Tapos natuwa lang. Sabi ko, experiment yan. Lumasa ba? Lumasa. Oo. Di ba? Di bali, ano na lang yan. Fiber din kasi yun. Nilagay ko na lang. Tapos may balat yan ng tangerine. Okay ka pa ba, te? Oo naman. Ako hindi na. Ay! Ano yan doon? Oh, hindi umuwi. Oh, hindi umuwi. Ay, ayun nga, ikukwento ko sa inyo. Sa surprise ko. Sila na. Hindi. Si JC pa. Ha? Ulit-ulitin man. Ano yung note niya? Nais kong malaman. Sino sila na? Note ni Ever Kemal. Iyo. Ako. Kill me, ano? Patay na lang daw siya. Kill me now. Ano? Kanina ano, parinigan sila sa notes. Natatawa ako, oo. Ang bilis ng mata ko eh. Screenshot ko agad, send ko kay Karel eh. Hindi sila? Hindi na. Ulit-ulitin man. Tignan mo. I love our notes, sir eh. Diba? Kasi parinigan sila eh, kinidilis pa sila ba yan? Basta merong si JC nag-ano ng bawat daan. Si Emery na. Kain ka. Si Emery naman. Ano? Maganda tayo dito magbasa sa best friend ko sa isa naman. Ipakita mo na si Noel. Sino yun? Yung bakang sabi niya? Organize na. At mas nakatipid ng disperse. Ulit-ulitin man. Diba? Nais kong malaman. Stop ko din na. Ano sabi nung kaibigan? Ko. Iyo. Ayun, distansya, tas kay JC. Bawat daan. Tapos na yan. I love our notes area. Uy, kuha na kayo. Minig na. Nag-abang ka na nag-abang sa notes ng dalawa sa trabaho. No? Hindi kasi lumalabas sa akin na si JC. Tawa-tawa ka uuwi na si Ay, Tito. nag pa sila. JC. Kuha ka na cellphone pang isa.
ina ako palagi. Na, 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 na. Kain! Nika! Kain! Tara! Ulitin man, nais ko Kasi lalayo daw siya sa amin. Ano? Ano? Si Emery. Nakakasidulan kung kapalili niya. Paano niya yun? Yun na. Kasi, may gusto ang isa. Ano sabi niya? Kasi lumayo. Napatayin mo na lang ako sa inyo.
Yung hotdog. Yung hotdog halal. With what happened, hindi naman nag-iba si Charlie sa akin. Ano ba, ano ko kay Charlie? He's still sweet. And then, same kami ng personality. Nasa loob na ilang araw, hindi na ako pala ginawa. You guys don't have to Ito, kahit papakita ko sa inyo. Eh na, sabi, set ko ng boundaries. Ano sa kanya na lang Sinama niyo ba siya sa GC niyo? With what happened, Hindi hindi siya naman kasama sa nag-iba gising. si Ba't sino ba Charlie siya? sa akin. Kaya akala ko sinama. Eh, pag sinali nila yun, nakaalis ako dun. May GC kami, pwede siya Same kasama. kami ng personality. Charmaine na, nakaiwalay din sa GC namin. You guys are not the same. May GC You kami guys kami don't have the nakaalis. same personality. Pero ano yung sabi niyo kayo? Yan yung siya nila, sabi ko kayo. Kasi, kaibigan ko ito. Totoo lang siya. Una pa lang. With what happened, hindi naman Na, nag-iba si na hindi Charlie niya sa akin. gugustuhin. Ano ba, ano ko kay Charlie? He's still sweet. And then, same kami ng personality kasi. You guys are not the Diba, same. nung uminom, You guys don't have the same personality. sinundo siya ni Charmaine doon sa bago na pinatay siya. Pinatay siya doon sila. With what happened, hindi naman nag-iba si Charlie sa akin. Joke lang. Sabi niya sila, sige na. Hindi nga daw, please, hindi mo lang daw. Tawa ko ng tao. Kasi pag ganyan na, ako unang kinakarapat kapag naimas siya. Kaya sabi niya, ang situation, hindi nilang daw na yung hindi silang pagkain. Ayun nga, kapon. Kaya naging sila natin ang bukasan? Kanina lang sabi sila. Oo. Kaya naging sila.
Ba't ako ganyan? Kasi saan? Ay, hindi totoo yun. Kahit umaga ka. Ang haba, ang dami nila. Kaya nga, Uuna na siya sa uuna ako pinatawid. Naligo ko sa kanya ngayon. Kung baka nagluto. Dapat nga ng 3:30. Magbibihis na ako dahil hindi naman ako makatulog. Dapat magbibihis na ako para buhay na buhay pa lahat kayo. Isip pa kayo lahat. Ay, yung isa po dyan kakagising mo. Parang Sunday ah. Nagising lang ni ano. Nanonood pa ako ng Isnir. Asan na ba si Isnir? Isnir! Ay, pala si Kuya. Oh, dali. Ano? Ano sabi ko, bayaran ko na kontrata. Try again. I'll try again. Sabi lang taon na daw ipapasok. 20. Sabi ko 20, ang isip 6. Sabi niya, ay, hindi pwede. Sabi ko, sino sabi? May ipapakita ko sa inyo. Nag-audition ako before. Sa, Sa PBB. doon sa inyo. Oh, ito. Pero walang pumansin. Ano edition? Picture lang. Sinend ko siya. 2020. Anong edition? Kanino 2015. Kila Nakalimutan Angels? ko na. Nakalimutan ko na. Kasi, pero tas nag-The Voice din ako. Pero hanggang local lang talaga. Ganun ako kaloka-loka. Promise! Nag-second level ako sa The Voice. Pero sa MOR Naga. Di ba yung The Voice may blind Sure, audition? Yung Blind. Opo. Di ba Yun ganun yun. yun? Oo. may umikot. Sino umikot sa'yo? Hindi, nasa local lang ako. Tapos ini-air nila yon. Ini-air nila sa radyo. Hindi ako nanalo, 5 lang kami. Tapos sa 5, isa lang kinuha. Wala ako. Nasa Instagram ko siya. Yung picture. Picture lang. Saan ko yung picture? Ako din te dati. Ano Extra ako. The Voice? Basta ako eh. Talaga. Pero talaga, nagtatry talaga kami ng nung bunso namin kapatid. Pero wala talaga. Okay lang. Sino kasabayan mo nun? Sila Erich?
Nakalimutan ko na. 2015. GMA pala siya. Saan na ba yun? Picture lang sinend ko. Tapos online siya. Tapos magsisend ka ng ng parang statement mo kung bakit ikaw yung pipiliin ni Kuya. That was 20... Ano ba to? Nakalimutan ko na talaga. Uy, ang ganda mo dyan. Inayusin na nag-ayos niyan. Ako lang. Parang hindi kita makilala. Parang yan, 10 years ago. Anyari? Single lang. 10 years? Single pa. Bagay sa'yo mahaba buhok pala. Oo, parang tinababo ko. Napuyat ako. Tingnan mo siya, hindi mo siya Ito yung gawa ng motherhood. Parating puyat. OMG. Talaga nga. Oo, sobra. Parang ayoko nang anak. Sobra tayo ang hair loss ko, te. Oo. Grabe ang hair loss ko. Until now. Postpartum pa rin ako ngayon. Postpartum 15 months. Sa second baby. Sorry. Hirap. Ba't ka nag-postpartum? Parang din naman baga may postpartum pa katas mga anak. Hindi naman lahat. Yung depression lang yung nilalabanan ko doon. First Madam, baby. parang pumapayat ka. Nag-ayos ka ba? Ako? Hindi. Ilang postpartum siya kasi 1 year old lang daw niya iniwan yung baby niya. 6 months. Iniwan ko. Grabe. Sabi ko sa kanya, awa! Of course. Hello, Nitin Kumar. English and Tagalog or Filipino. Are you still there?
sa'yo. Ako din. Hey guys. Malipot po ang Toros. Nagsalita po ang ating mahal. When you got haze in your Ano ba to? Why? Maruro. Meaning in Turkish dance party. Ating first anniversary.
Salamat po sa dumadaan-daan dyan. Naghihintay po tayong antukin. Pero po tayo po ay naghahanap ng inspirasyon para magpatuloy sa ating ibang mga gagawin. Yeah. Sa totoo lang, ang daming kailangan gawin. Wow, kamote. Kamoteng masustansya. Purple versus orange, higher in antioxidants. More vitamin A yung orange.
Anti-inflammatory properties. Anti-inflammatory sa purple. High in carotenoid antioxidants. Natural food dye. Identical macros. Blood sugar and pressure control. Ang kamote. Yung sweet potato po. Yan po yung ano. Okay. Sige. Kakamote tayo next month. Simple formula for having a good marriage. It tells the wives to do one thing, it tells the husbands to do one thing in Ephesians chapter 5, where it says this, wives, submit to your own husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. And that's like pretty much all it says to the wives, and then it goes on to talk to the men for like the entire page. And what does it say? It says, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. What does that mean? It means you now consider her needs more pressing than your needs. What did Christ do? He died for his bride. And this doesn't just mean like heroically dying for her, like saving her from a bus. That means laying down everything in your life to serve her. So the onus is on the dudes. The call to the Christian man is clear. You are supposed to lay down your life for your wife and for your family. And guess what's going to happen? Your wife will then honor and respect you because of it. And wives, sometimes when you show him honor, he will then follow with love. But I'm telling you this right now, husbands, it usually starts with you. So I don't care if you don't feel respected, if you don't feel loved, if you don't feel like you're on an adventure and the feelings are what they were when you were dating or engaged. The Bible literally gives you a simple formula. The Bible literally gives you a simple formula for having a good marriage. It tells the wives to do one thing, it tells the husband. The Bible literally... Library. Many books.
song to all of my age. For these are the questions we got to face. Who am I? The bright and morning star. I choose to light the way. He's everything to me. The other I am the rose of Sharon, a lily in the field, bloom amidst the valleys where your love is revealed. Your gentle hand sustains me, your whisper calms my soul. when I do promise you. Da-na-na-na-na-na. Life was on the baby. This love is always around you, and it makes me see how beautiful life is for you and me. Take a little time, baby. See the butterflies, colors. Listen to the birds. Sing for me and you. This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything will be alright. Alright. As long as I stand still, there will be night and day. Thank you, Pope, for watching. Have a nice day to everyone. There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing. Da-na-na-na. There's wonderful power in the blood. There's power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There's power in the blood, power in the blood. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power. In the blood of the Lamb, there's power, power, wonder-working power. In the precious blood of the Lamb.
Ano yun? I forgot. Oh my god. Hello po. And I remember this verse in the Bible that it says, in humility and the fear of the Lord comes our riches, honor, and I forgot. Research ko talaga siya. The verse in the Bible which says, in humility and the fear of the Lord comes. Let's see. According to Bible study tools, Proverbs chapter 22 verse 4 in context. Alin For dito? humility is the fear of the Lord. Its wages are riches and honor and life. Ah, life. Yan, life. Reward siya. Parang reward ng humility. What are the rewards of humility in the Bible? According to Refuge, humility coupled with the fear of the Lord is rewarded with riches, honor and life which many are seeking through alternate methods. Success from the world's standpoint is defined differently because it does not include God. Mhm. Thank you. Ito, ano siya nila? Parang, ano nila to? Explanation ba nila? Yan. Tapos, lagay natin dito. Life. It's my life. It's like an open highway. I just want to live it my way. Pero do it what God wants you to do. Para at the end of the day, wala kang pagsisisi kasi ginawa mo yung gusto niya, diba? Eh, syempre, kailangan nating alalahanin kung ano man yan. I-feel natin yung sarili natin ng positivity, ng faith in God. Diba? Kahit gaano man tayo kahirap sa buhay. May temptations, may trials, ganun. This is a portion of the thumbnail. Portion of the thumbnail. Thumbnail. Portion lang siya ng thumbnail. I made for tawag doon, playlist of Julie Prado shares. For contents about teaching life wisdom, teachings on life and wisdom. Yun. A moment she remembers. I swear. That teaching entails. Ano ba? Teaching entails doing and not just speaking. So if I then can stand and go for it, I will let everyone know that goal.
pew, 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 pew. If then I can stand and go for it, I will let everyone know that it is always grace. Before tuning in after blessings, as temptations and breakthroughs, God never fails. Humility and the federals and feel surrounded by riches, honor, in life, which many are seeking to alternative methods. Stand by is divine because it does not include God. Pew, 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 pew. Philippines, Pilipinas, Philippines. Diba? What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the biting cold? Ba't malabo? Nakaano lang yan. They say it's difficult. Yes, stereotypical. Gonna be conventional. You can't be so radical. So I sing this song. So I sing this song to all of my age. For the shoddy questions we've got to face. For in the cycle that we call life, we are the ones to understand life. We are next in line. Can be just like a friend. Gusto ko sanang i-review tong cellphone na to eh. Pero, saka na. Iniisip ko pa kung paano ko siya mas magagamit sa online teaching. Tapos, sa pag-YouTube. May mga hindi kasi to nagagawa as compared to the easiness of using this phone. Yeah. Yun, medyo mahirap mag-decide. Sige, try ko lang i-discuss. Okay, so for today's video, which is a highlight of this live streaming, we will be discussing i-discuss natin yung Galaxy A16. Yan. So, binili natin siya ng mga January. Pero ang hinahanap lang natin sa kanya ay yung ability na makapay siya gamit yung online lang na QR code or card. Kaya, ito yung minimum amount na pwede mo siyang magamit na kahit wala kang cash or card, gamit lang yung NT something. Ano pa nga yung tawag nila doon? NTC? What do you call an app or ability of the cell phone which you can pay without cash or card? Ano nga yun? Tawag doon? You can pay with your phone. Contactless payments. Yan. Contactless payments. NFC! Yan, NFC. Near Field Communication. Yan. So, yung NFC po, yun yung hinahanap ko talaga sa phone. Ngayon, yung NFC na yan, wala siya sa mga old phones. Tulad nito ni Vivo. Pero, ayoko naman i-trash si Vivo kasi malaking tulong to sa akin. Lalo na dun sa mga pag-edit ng videos. Yan.
yung edit ko kasi ng videos, pang tamad. Hindi naman siya tamad. Actually, pang ano lang, yung mas mabilis ba. Tulad ng, itatabi-tabi mo lang yung mga videos. Kasi naka-edit na ako ng ibang mga thumbnails or ibang content. So, ang gagawin ko dun sa mga thumbnails na yon or ibang pictures na edited na, ididikit-dikit ko lang sila. So, kaya siya ni Vivo. Yun, na kahit hindi na ako gumamit ng Viva Video, ano pa ba yung mga ginagamit namin na app dati? Nakalimutan ko na talaga. Ayun, yung mga pang-edit ng video, mga video editor, ganon, na mapapalitan mo yung yung music, or mapapatungan mo yung music, malalagyan mo ng caption. Pwede rin siya sa Vivo. Pero talagang pahirapan ng konti kasi maliit nga lang siya. Pag sa laptop naman, na-try ko na siya before. Hirap din kasi may iba akong trabaho. Sa computer, nagawa ko din siya before, pero high school pa ako noon. So, bottom line, dun tayo sa mas mabilis na maka-upload ng video. Ngayon, nung nang ibang bansa ako, pumunta ako ng Singapore, mas na-realize ko na okay din yung phone na makakabayad ka ng gamit lang yung QR code o kaya parang andito na sa phone mo yung parang tawag doon, basahin ko na lang contactless payment method where a mobile wallet or an enabled credit or debit card wirelessly communicates with a payment terminal. For example, dito meron tayong tinatawag na point of sale, or kahit sa mga ibang tindahan or mga big na market, supermarkets, or tindahan, store, shops. Meron silang point of sale na machine na pwede mo dun insert your card or itap yung card mo, yung physical na card, hard copy. Tapos, dun na, mapaprocess na yung payment mo. Ngayon, dito sa cellphone, pwede na rin siya. Yung tinatawag na NFC. Kaso nga ito, hindi niya nasusuportahan yung NFC. Kaya bumili po tayo ng itong ginagamit natin ngayon, yung A16 na, na Samsung. So, na-try ko na siya through Tabi. Yung Tabi po, ginawa ko, dindownload ko siya, yung application na yun, in which, ang kagandahan kay Tabi, yung payment mo na, for example, 100 dirhams, for this month of March, mababayaran mo lang, or pwede mo bayaran ng una yung 1/4 nun. For example, 25 dirhams, bayaran mo siya ngayong araw. Tapos, the next month, yung cycle niya, bayaran mo yung another 25. So, the next 2 months after that, ng first and second payments, 50 na lang yung babayaran mo. So, pwede mo din siyang i-advance payment. Basta may laman po yung debit or credit card, whichever na connected doon sa Tabi app mo. Ayan. So, opportunity siya for you na mabili yung gusto mong bagay. Sa akin, usually, mga needs lang din naman. Tapos, itatabi ko na lang siya. Kung wala pa talagang enough budget or binabudget natin ng mas maayos yung ibang finances. In a way, para siyang utang. Pero, ang kagandahan sa kanya, kung consistent ka naman magbayad, syempre, mabibigyan ka ng mas marami opportunities to buy and to get discounts, mga promos, sa mga needs mo, 'di ba? Kasi may pilian naman dun eh. Ikaw na lang magko-control, or ako na lang magko-control kung ano yung mga ipo-purchase ko. So, yun nga, itong phone na tong gamit natin na A16 pang live stream, nagagamitan na siya ng near field communication or yung NFC. Yan pa. So, aside from that, kaya nito na ng 5G. Yan. Kasi itong phone na to, 4G lang siya. Ang pagkakatanda ko. 4G lang ang kaya niya, si Vivo. Yan. Tapos, may mga magaganda din ditong features na wala si A16 na Samsung. Halimbawa, yung pag-screen record, mabilis dito mag-screen record, mabilis din dito mag-screenshot. Dito matagal-tagal, may lag siya. May lag to mag-screenshot. Hindi ko alam kung bakit.
Or baka ako lang yung lag. So that's all po muna. Marami actually akong pwedeng mai-discuss regarding sa differences ni Vivo old phone ko po, tsaka ni A16. Which is not a very expensive one sa iba siguro. Pero ang kagandahan is nagagamit ko siya base sa need na kailangan ko. Yung need na yon ay yung NFC. NFC is wireless. Contactless payment. Yan nga. Net, ano yan? Para mas maintindihan ng iba, NFC is near field communication. Near field communication. Set of short-range wireless technologies typically requiring a distance of 4 cm or less. 4 centimeters or less to initiate the connection. Yun po. Ayan. Minsan kasi, syempre, yung card natin, hindi natin ma-access agad. Or, walang laman. Walang laman! O, gagamit ka ng credit card. Meron tayong ibang accounts na online na may laman. O, di yun na lang gagamitin. Ganun. So, thank you for watching. Until here na lang po. Salamat! More WH soon, please.